Ang ilog ng San Roque may sariling pahinga. Tuwing alas 4, habang tulog pa ang mamano at nanlalami ang hangin, kumikislap ang tubig na parang mata ng matandang bantay. Ako si Mara dalagang labandera, anak ng sabon at araw, anak din ng ilog na ito. Sa bawat kaskas, may panalangin. Sa bawat piga, may lihim na pinapalusot ang bula. Maaga akong gumising, mas maaga pa sa kilayng liwanag sa silangan. Nanay, tulog ka lang. Bulong ko habang inaayos ang kumot sa payat niyang balikat. Ako na ang bahala sa labada ni Kapitana. Sumagot ang malit na hilik, parang mahinang paiyak ng kahoy na matagal ng pagod. Kumaluskos ang matuyong dahon sa labas, hudyat na oras nang bumaba sa pampang. Isinampa ko sa balikat ang lumang palanggana. May gasgas sa gilid na parang sugat na di na gumagaling. Sa kabilang kamay, bitbit ang balde at supot ng sabon. Ang sinalas ko, humahalik sa putik nga eskinita at ang lamig dumidikit sa binti, pumapalo sa buto. Bawat hakbang sa tulay kawayan, may tuktok na parang kulangot ng kahapon. May bakas ng pako, may bakas din ng paang sinumang nauna, mga labandera ring tulad ko, mga ina, mga ate, mga wala ng oras matulog. Pagdating sa ilog, sumalubong ang amoy ngang sabon at dahon linis at lupa. Ang tubig ay mahining kumikilos, nakikipag-usap sa hangin. Magandang umaga. Sabi ko sa pampang, kalahati biru, kalahati panata. Nakangiti ang piraso ngang langit sa pagitan ng kawayan. Ang buwan, di pa tuluyang sumusuko. Sa malayo, umiyak ang tandang, parang nasaktan ng umaga. Dumating si Jessa, kaibigang kababata, bitbit ang sariling labada. Mara, nauna ka na naman sa liwanag. Tawa niya. Pagok pero masaya ang boses. Kailangan, Kapitana double. Sagot ko, pilit ng ngiti. Pag na-promote ka sa linis, pakilinis din ang buhay ko. Tukso niya. Naku Jessa, wala pang sabon na kayang tanggalin yon. Balik tukso ko. Sabay kaming tumawa, ngunit ang tawa namin ay kumapit lang sandali sa damo pagkatapos nilamon ng malamig na hangin. Ibinabat ko ang puting sayo sa palanggana. Ang tubig, kumukulay gatas sa sabon. Ang kamay ko, sanay sa bilis, kaskas banlaw piga. Ang ritmo parang lumang dasal. Diyos na buhay, bantayan mo. Pabulong kong himik, kahati, ang ingay nga alon. Napapikit ako sandali. Sa ganitong oras, alam kong kumukumpas ang ilo. Parang ina na hinihili ang batang iyakin na mundo. Dumating ang dalawang nanay mula sa kabilang puro. May dalang mga kumot at baro ng kanilang nga asawa. Marang, sayo na to Doble sinjil kay Kapitana. Ay, hindi po doble. Sakto lang. Kawawa naman, si Kapitana kung doble. Wak kang ganyan, anak. Pak mabait ka sa may kaya, mas babait ka sa walang wala. Ngumiti ako, maingat na nakbiro. Di dalawang bait po ang libre ngayong umaga. Natawanan kami. Ganitong makbiro ang pampayni sa sipon ng kahirapan. Maya-maya, sumiksik sa tainga ko ang kakaibang tunok pagasgas na di sa tao di rin hayop. Maingat, mabagal. Parang may dumudungaw sa pagitan ng kawayan. Jessa, naririnig mo yon? Tanong ko, nakatingin sa lilim. Ano? Hangin lang yan. Parang may dumadaan. Kung sino man yan, baka nainip sa chika natin. Nakatinginan kami sa kasabay na napatawa. Pero ang balat ng bato ko, tila pinisil ng malamig na daliri. Kumalat ang liwanag. Pumuto ang araw sa gilid ng magabundok na tila nakasumbrero ngang hamok. Dumating ang maglalako ng pandesal. Sumipol na benta. Pandesal, mainit pa. Dalawa po, sigaw ko. Jessa, sa iyo to. Uy ang yaman. Utang muna. Bulong ko sabay ngisi. Tinanggap namin ang tinapay. At kahit masim ang umaga sa lamig, naging matamis ang biyahe nito sa tiyan. Habang sinusuklay ko ang masinampay sa tali, napansin ko ang anino ko sa tubig mahaba, parang nadagdagan ang balikat. Nakibit balikat ako. Baka ang gulo lang ng araw. Sa kabilang pampang, nakausli ang ugat ng isang malaking punong matanda.
Nasa isip ko noon, parang may nakaupo. Pero wala naman. Hangin lang, sabi ko. Hangin na may dalang alon na parang pasintabi. Nang tanghali, nauwian ang karamihan. Natira akong kaunti, may habol po si Kapitana. Mauna na ko mara, paalam ni Jesse. Huwa ka mapagabi. Hindi, saglit na lang. Sigurado ka. O, makikita pa tayo mamayang hapon sa tindahan. Tumango siya, saka sumayaw sa putik ang sinalas paalis. Naiwan ako. Ang araw, mataas pero parang nakapiring. Nasalansan akong piniga, maingat na hinawi ang basang buho sa no. Sa gilid ng paningin, may kumurap na lilim. Hoy, pabulong kong tawa, di ko rin alam para kanino. Walang sumagot, pero umalon ang tubig kahit walang bato. Bago lumubo ang araw, kumato ang gutom sa sikmura. Dinampot ko ang huling baro, niyuko ang ulo at saka ko narinig ang unang mahaba, madahang pahagot sa kawayan. Tumigil ako. Hangin, sabi ko sa sarili, hangin lang. Pero ang hangin, hindi naglaluwi ng ganitong tuno. Umuwi ako ng mas mabigat ang balikat kaysa palanggana. Sa kanto, may tatlong matatanda si Aling Iday, Toysario at Aling Baising nakakape sa tabing tindahan. Natural lang na may bulungan kapag ako ang dumadaan. Hindi dahil special ako, kundi dahil balita ang laba. Marang, bati ni Aling Iday, halatang nakmamasit. May nakapansin ka ba sa ilog? Parang ano pong ibig niyong sabihin? Parang may anino sa, may kawayanan. Hangin lang po siguro. Hangin din dati. Singit ni Toysario, hawa ang lumang baston. Noong panahon ng manananggal, wa nga, saway ni Aling Bising. Baka mapanaginipan pa ni bata. Hindi na ako naksalita. Ngumiti lang ako, magalang. Pero sa luklok ko, napasinghap ang kaban na matagal ng umiko sa sikmura. Pagdating sa bahay, sinalubong ako ni nanay may kasrola ng ginisang munggo at tuyo. Anak, kumain ka muna bago mo iayo siya mapiniga. O nay, umupo ako. Nay, may naririnig po ba kayo mansan sa kabi? Tulad ng, parang, pakaspas, pero hindi aybon. Tumakan siya sa bentana, tapos sa akin. Minsan, ang hangin na dadala ng alaala. Wa mong hayaan pumasok sa tiyan mo. Kung hindi alaala, pa dumating ang hindi alaala. Alam mo yan. May amoy yan. Anong amoy? Amoy lupa. Hindi ko alam kung bakit nangini ang dila ko sa salitang iyon. Amoy lupa. Parang kabaong na binuksan sa loob ng tenga. Tinapos ko ang kanin. Sinamahan si nanay maglipit. Ang pinggan na tatapong tuno na parang maliit na kampana. Panandalian. Naging normal ulit ang mundo. Gabi. Pinakmasdan ko ang bintana, ang kortina, naming manipis na may disenyong bituin na kumukupas na. Inayos ko ang sinampay sa likod bahay. Siniguradong pantay. Naglagay ng ipit sa bawat dulo. Mahigpit. Pagbalik ko sa kwarto, napahinto ako. May samyo sa hangin, hindi sabon, hindi monggo, hindi tuyo. Basa, lupa, parang kakao ka na kabubungkal lang at may humihinga sa ilalim. Nanay, tawa ko mahina. Tulo na ako, anak, sagot niya mula sa kabilang silid. Ihiga mo na ang pagod. Humiga ako. Niyakap ang lumang rosaryo sa ilalim ng unan. Diyos na buhay. Bulong ko. Hindi matapos-tapos. Sa labas, may langit-ngit paulit-ulit. Pare-parehong pagitan. Parang paa na tinuturuan maklakat. Hindi aso, hindi pusa. Wala ring kapitbahay sa oras na ito. Tinakpan ko ang kalahating mukha ng kumot. Nabilang 1, 2, 3, at sa pagitan ng 2 at 3. Parang may boses na hindi boses na dumahan sa bintana mahaba, humahalik sa salitang ayaw ko sanang marinig. Napatayo ako. Tinanggal ko ang kumot sa ulo. Tumiti sa kurtina. Walang hugis sa likod nito, pero may bigat. Sinong enandian? Pabulong kong tapang. Walang sagot. Ngunit may nakdikit sa kahoy ng bintana isang tuno na parang dila na pinapadaan sa kahoy, basang-basa. Kinagat ko ang labi ko para di mapasigaw. Hangin.
Sabi ko, paulit-ulit, hanggang maniwala ang dila ko, kahit hindi naniniwala ang buto. Lumipas ang kung ilang hibla ng oras na walang orasan. Nang humupa ang bigat, dahan-dahan akong lumapit sa bintana. Bahagyang inangat ang kurtina, isang daliri lang ang pagitan. Itim iyon lang ang nakita ko, hindi lang dilim, itim na may laman. Umupo ako sa paanan ng kama, niyakap ang tuhod, tinapi-tapi ang sarili. Bukas, bulong ko. Bukas maaga akong gigising para may araw agad. 4:00 ulit, tiniklop ko ang kumot, hinaplos ang no ni nanay bantay naming santo sa maikling bahay. Lumabas ako, may dalang ilaw kahit papasikat pa lang. Sa likod bahay, tumamba sa akin ang unang sampal ng umaga. Ang sinampay na inayos ko kagabi magulong-magulo, makakabuhol, parang sinadya. Hindi ito gawa ng hangin. Ang hangin, naglalambing. Ito, ng alipusta. Isa-isang inalis ko ang mabuhol. Kung sino ka man, bulong ko sa pagitan ng ngipin, hindi mo ko mapapagalit. Mapapagot lang ako pero babali ako. Pinantay ko ang huling panyo, huminga ng malalim. Saka ko napansin sa lupa isang basa at mahabang yapa na parang paa, pero hindi paa. Parang kamay na may sobrang mahahabang daliri. Nakapay babawang markang parang kuko na kinayot ang putik. Namalas ko ang paligid. Tahimik ang kapitbahay. Ang maibon, tila nagpipigil na huni. Ang ibig sabihin, may nakisinin na iba. Tinapan ko ang bakas ng asin na kinuha ko sa kusina. Hindi dahil superstitious ako, kundi dahil may gusto akong patunayan. Kung babalik siya, iwasan niya ang asin. Kung tao siya, tatapa siya rito. Kung hindi, hihilahin siyang lalamunan ng gabi. Sa Pampang, nakita kami muling nga labandera, tawa, kuwento, balita. Marang, kay Kapitana talaga yan. Ayos ang tiklop mo pang piyesta. Naku, kung ang tiklop pwedeng gawing palit utang, matagal na akong may malaking bahay. Biro ko, uy, may mga politiko raw na paparating sa piyesta. Hirit ni Jessa kumikindat. Baka may talent fee ang mangiti natin. Napailing ako. Ang ngiti ko, palaging utang. Wala pang tumubos. Sa gitna ng tawanan, sumabat ang hangin na may dalang samyo amoy lupa. Makapal, bago, basa, napahinto ang kamay ko. Jessa, pabalong ko, namoy mo. Anong? Parang lupa. Nasa lupa tayo, no? Hindi. Parang niluba lang ngayon. Tigilan mo nga. Nananahimik tong buhok ko. Pinapahaba mo. Ngumiti ako pero hindi nabuo. Ang palat ko, may pawis na parang asin. Ilang saglit pa, may boses na dumaan, boses ng matatanda sa tindahan. Balita ko, balik na raw yung anino sa kawayanan, sabi ni Aling Iday. Ganyan kayo, lahat ginagawang kwento, sagot ng isa. Hindi kwento to. Singit ni Toy seryoso. May taon na umikot. Bumabalik din ang gabi na di dapat bumalik. Wala akong sinagot. Pinili kong pakinggan ang ilok. At ang ilok, parang tumitik pabalik. Pagsapit ng hapon, isa na lang ang hinuhugasan ko panyong puti ni Kapitana. May border sa gilid. May pangalan pa. Dito ako bumagal. Maingat ang kaskas. Maingat ang banlaw. Kung nalalaman mo lang, bulong ko sa panyo, ang bigat ng mundo sa gilid ng tubig, ayon na naman kaluskos. Jessa, tawa ko. Kahit alam kong umuwi na siya, walang sumagot. Sumilip ako sa refleksyon ng tubig. Una, ang mukha ko maputla, may hibla ng buhok sa pisngi. Pangalawa, likod ko walang tao. Pangatlo, sa kabila isang hugis na nakaluhod sa likod ng ugat ng puno. Hindi bo, ang katawan tila humihinga ang balikat, lumalakit lumit na parang gills ng isda. Napasinghap ako. Itinaas ko ang ulo wala. Bumalik ang tingin ko sa tubig maalon lang basa sa hangin. Nakakasilip na ang gabi. Bulong ko, hindi ko sinasadya. Kinuha ko ang panyo, piniga at tumayo.
Pag uwi, dumaan ako sa kapilya, nagtirik ng kandila. Para sa kapayapaan, bulong ko, at para sa tahimik na gabi. Bago matulog, inayos ko ang sinampay ng perpekto, pantay, tuwid, mahigpit ang ipit. Tinapik ko ang asin sa may pinto, maliit lang parang tanda, hindi pagbabanta. Sa kwarto, tiniklop ko ang rosaryo sa palat. Nanay, tawa ko, kung may marinig ka, wak kang babangon. Anak, basta ni. Pag amoy lupa, hindi ako yon. Umupo ako sa kama, nakatalikot sa bintana. Pinakinggan ko ang oras na walang orasan. Inantay ko ang huni ng kuwagowala. Tahimik na sigaw ang narinig ko, ang tahimik na sigaw ang gabi. At sa dumating una, mahina, parang hinahaplos lang ang bubong nahon. Sumunod ang langit-ngit sa kawayan. Sunod-sunod, pareho ang pagitan. Parang may pakpak na marunong magbilang. Nanginig ang bintana. Amoy lupa kumapal. Pumasok, umupo sa dibdib ko. Hindi ako. Sumigaw. Tinakpan ko ang bibig. Saka binilang. 1, 2, 3. Sa pagitan ngang 2 at 3, may anino sa kurtina hindi hugis tao. Masikip ang pagitan ngang pakpak at kahoy. Diyos na buhay. Bulong ko, hindi ko maalala ang susunod. Ang boses na wala sa bibig ay dumampi sa padahagot basa mahaba tapos tumigil. Makalipas ang ilang hininga, umubos ng lakas ang katahimikan. Dahan-dahan kong inangan ang kurtina, kalahating daliri lang. Itim, atim. Walang hugis, ngunit may laman. Isinara ko, umiglip ang tuhod ko. Sa labas, pumata ang unang ambon maliit, paminsan-minsan. Kasunod nito, umalon ang ilok. Bahagya lang, parang sumagot sa tanong na hindi ko pa tinatanong. Bukas, bulong ko sa unan, bukas, kakausapin kita, ilog. At unti-unti, inilubo ako ng antok sa pagitan ng takot at pagod para bang may mata sa dilim na nakbibilang din ng oras. Sa sumunod na umaga, hindi makpapakilala ang dilim. Makiwan lang itong marka. Tahimik ang buong baryo, ngunit may matang nakamasit pa rin sa kawayanan. Sa umagang iyon, bago pa humiyaw ang unang tandang, tumapat agad sa mukha ko ang lamig na parang nilublop sa balon. Bumangon ako at tiniklop ang kumot. Kinuha ko ang lamparang may natitirang amoy ng gaas, saka lumabas sa likod bahay para tingnan ang sinampay. Yun ang ritual bago ako makigip. Kung maaga mong masisilayan ang puting tela na kumauwi sa hangin, parang bumabango rin ang loop ng ulo mo. Pero nang buksan ko ang pinto sa likod, parang sinampal ako ng isang masangsang na amoy-amoy lupa na basa. Sariwa, parang kakakaingin lang at may hiningang naiwan. Napasandal ako sa haligi. Ang sinampay na inisa-isa kong pinantay kagabi ay naging makakabuhol na tali. Ang mga panyo, wiwinisiko, nakatali sa isa't isa na parang naksayaw at nakabit-bisik sa dilim. Ang dalawang saya, makadikit ang laylayan, pinadutongang mahabang kordon na hindi ko alam kung paano naabot ang buhol sa gitna. At sa pinakaibaba, may isang pirasong puting kamiseta na parang sinadya talagang ihulog. Nakadapa sa putik, at sa tabi nito isang marka. Lumuhod ako kahit malamig ang lupa. Ang marka ay hindi pamilya. Hindi bilog gaya ng paa, hindi rin paa ng hayop. Para itong kamay na may mahabang daliri at matitinik na dulo, naksaysay ng 4 na hiwa sa puti, habang ang palad ay hugis itlog na medyo pahaba parang piniga at iniwan. Sa gilid ng bakas, may bahagyang gas-gas sa tabla ng pinto, parang may kumayot mula sa labas. Nanay, mahinang tawa ko, baka sakaling guni-guni ko lang. Anak, sagot niya mula sa kwartong katapat. Inaantok pa ang tini. Bagising ka na naman ng sobrang aga. Wala po. Aayusin ko lang yung sinampay. Wa ka mapagabi mamaya. Opo. Itinaas ko ang laylayan ng saya ko at marahang hinaplos. Ang dulo ng buhol. Matibay. Hindi ito gawang hangin. Ang hangin, kapah naglalandi, gumugulo lang ng kaunti. Ito, sinadya. Isa-isa kong binunot ang pagkakatali. Pinasadahan ng hinlalaki ang bawat ipid.
May kung anong kirot ang gumapang mula balikat ko pababa sa siko. Hindi sakit ng lami, kundi sakit ng may nakamasit. Pinili kong huwak tumingin sa kawayanan. Kung lilingon ako, baka sumalubong ang walang mukha. Natapos ko ring pantayin ang mga tela. Kinuha ko ang asin sa kusina, yung ginagamit lang sana sa tuyo at dinuro ito sa palat. Ipinahit ko sa maposter ng sampayan. Kunwari pampahit lang sa kinakalawang. Sa lupa, sa tabi ng bakas na parang kamay, iwinisik ko ang kaunti. Hindi dahil naniniwala akong mababarang ang dilim, kundi dahil wala pang tahasang paliwanag ang ulo ko at kailangan kong maniwala sa kahit anong may silbi. Pakpasok ko, sinalubong ako ni nanay na may mangkok ng lugaw. Kumain ka muna, sabi niya. Mapapagod ka na naman. Salamat, Nay. Umupo ako sa papa. Nay, kung sakali, kapah may naamoy kang parang lupa sa gabi, wak kang bumangon. Anak, tinitigan niya ako. Kanina ka pa may sinasabi sa amoy. May nangyari ba? Sinampay lang po. Nakabuhol. Baka lang malakas ang hangin kagabi. Hindi umihip ang hangin. Tugon niya, tiya ang boses. Tahimik kagabi. At dahil ganun ang pagkakabitaw niya ng salitang, tahimik, naksikip ang lalamunan ko sa tahimik na gabi. May ibang gumalaw. Kinain ko ang lugaw na parang nakakanin ng mga salita. Hindi ko pinaniwala ang sarili sa takot. Narito pa ako, humihinga. Hindi ako ginagalaw kung sino man. Ang pawis ko ay sa trabaho ko, hindi sa bangungot. Pagdating ko sa ilok, inabutan ko si Jessa at ang dalawa pang labandera, nakapuwesto na maaga ring dinalaw ng lamig. Uy, Mara, sigaw ni Jessa. Bakit parang namutla ka? Nilaknat ka ba kagabi? Lugaw lang kinain ko. Ayaw mapulang ang pisngi. Biro ko. Pula naman ang labi mo o. Singit ng isa. May kausap na Aling Rosario kagabi. Aling Rosario? Natawa ako. Pangalan ng crush ko, Rosary. Sabay kaming naktawanan. At saglit kong nakalimutan ang bakas sa lupa. Habang ibinababat ko ang maputing saya, nakbukas ang tinapay ang maglalako, mainit. Isang pandesal, tawa ko, sabay kindat kay Jessa, hati tayo. Bahala ka, pero pag kinagat ko lahat, huwag kang magrereklamo. Irap-irapan niya. Sumayaw sa hangin ang amoy ng mainit na tinapay na halo sa bulang sabon. Ilang sandali, sumabay pa ang tawa ng dalawang bata sa pampang na iipon ng batong makinis. Normal, sabi ko sa sarili. Normal ang umaga. Pero nanatili ang bahit yung parekang pinakmamasdan, napalingon ako. Ang kawayanan sa kabila ay parang pada na may mga mata. Minsan, pag tamang araw, nagiging salamin ang tubig. At pag salamin, nagsisinungaling din hindi lahat ng ipinapakita nito ay naroon sa ibabaw. Aling Pila, sigaw ni Jessa, nang makita ang matandang umupo sa batong malapat, may dalang supo ng nakataling dahon. Yung tuyong dahon mo marumpa, para saan? Balik ni Aling Pila, tawa ipaos. Pampatakot sa asawa ko pa nag-text ang ex, lalagyan kong dahon ang cellphone niya. Nangiti si Aling Pilar, napatingin sa akin. Ikaw, iha? Kailan mo gustong maglagay ng asin? Napaatras ang puso ko. Bakit po? Wala. Sabi ko lang. Balik niya, malumanay, pero diretso ang mata. May amoy lupa ba kagabi? Hindi ako sumagot. Hindi ko rin sinabing, pag may amoy lupa, nakpatuloy siya. May nilalang na dumadalaw. Hindi mo kailangang takutin ang sarili mo, pero pakinggan mo, may paraan ang hangin para magturo. Turo saan? Tanong ko, nahihiyang tumawid sa biro. Turo kung saan hindi dapat tumingin. Sagot niya. At kung saan dapat, tumango ako. Parang nakasundo ang dibdib ko at baga kong matagal nang nababangayan. Lumipas ang maghapon na parang mahabang pisi ng sabon, manipis kapahuli na. Paalis ni na Jessa, ako na lang ang naiwan. Sa kalangitan, kumakaskas ang kulay kahel. Sa ibabaw ng tubig, lumalakat ang lamlam.
Hindi dapat ako mapagabi sa ilo, sabi ko sa sarili. Pero may hinahabol pa akong kortina ni Kapitana at may panyo pa siyang ayaw ko munang iwi na basa. 1 oras lang, pangako ko sa sarili. Ilang ulit kong ibinanhaw, piniga. Ipinampaypay sa hangin ang tela. Sumasabay sa hangin, ang nga bulong ng araw makuuntuhang naiwan sa tindahan. Mga halaha na napunit sa abala, mga dasal na natutulo kapa tanghali. Tinitigan ko ang mata ng ilo. Doon ako madalas tumingin kapa. Hindi ko alam kung saan ibababa ang bigat ng buhay. Sinasalubong nito ang pagod ko. Inaagos patimok. Bahala na, sabi ko. Tapusin ko lang to. Noong ako'y nakaluhod, pinipiga ang huling panyo. Napansin kong gumalaw ang tubig na parang may mahabang hininga na dumaan sa ilalim. Hindi malakas, pareho lang ang takbo, pero may punto na humigit ang alon. Presiso, napakunot ang nuko. Kinuha ko ang lampara, ipinwesto sa bato para mas malinaw ang paligid. At doon ko siya unang nakita hindi sa taas, kundi sa refleksyon. Sa salamin ng ilo, may nakaluhot sa kabilang pampang. Likot ang una kong nakita, balikat na umaalsa at bumabagsak na parabang may gills. Hindi ko mabuo ang ulo, natatakpan ng ugat ng punong matanda. Pero ang katawan malaki, mahaba, hindi, mukhang nakatira sa tao. May parang pakpak na basang tela, nakasabit sa likod, dinadapuan ng liwanag ng lampara ngunit hindi pumapailaw. Napasinghap ako. Kumawala ang panyo sa kamay ko, at bumaksa sa tubig. Dahan-dahan kong itinaas ang tingin tumapat sa kabilang pampang. Wala. Bumalik ako sa refleksyon naroon pa rin. Kumikibot sa loob ng tenga ko ang tuno na hindi tuno parang bato na kinalmot ng kuko. Sinong nandiyan? Mahina kong sigaw. Natatapang-tapangan ang boses. Walang sagot. Mapapakilala ka. Dakdak ko. Ngayon ay tigas na ang dila. O tatawagin ko. Ang matao, hindi ko alam kung bakit ko sinabi iyon. Wala namang tao sa paligid. At kahit meron, bakit ko sila isasama sa hindi ko pa maipangalan? Sa refleksyon, gumalaw ang balikat dahan-dahan, nakunat, na parang inabot ang laman ng gabi. At sa isang iglap, may naksalpukan na 2 mata hindi ko alam kung sa kanya o sa akin, pero umiilaw iyon sa salamin ng tubig. Parang mata kang pusa na sinalubong ang apoy ng lampara. Diyos ko, bulong ko. Hindi ko na malayang umurong na pala ang tuhod ko. Tinamaan ng tuhod ko ang lampara. Kumawak ito. Munti bumaksa. Agad ko itong sinalo at sa mismong sandali ng paglihis ng liwanag, nawala ang anyo sa salamin. Tangim nga alon, luwa at hinga ang tubig, ang naiwan. Hallucination. Bulong ko sa sarili. Kumakapit sa kahoy dahil kulang ang tulog. Umiling ako. Napatawang ang kaunti iyong tawo na wala namang katapat na ligaya. Pinulot ko ang panyo, piniga, tumayo. Inayos ko ang nga puti sa bilao. Huwa titigil, huwa mapatagal, umuwi. Habang naglalakat pabalik sa daan, maingat ako sa habang. Mga bato, mga ugat, mga anino, mga pangkaraniwan sa pampang. Pero ang bato ko may bigat para akong bida sa larong habulan na hindi ko naman sinasalihan. Pagdaan ko sa tindahan, may mga matatanda pa ring nakaupo. Marang, wika ni Aling Ide, iwas sa ilok sa gabi. Magiwas po, tugon ko, at sa tuyo kong initi, may tubo ang takot. Kwento lang yan, puto lang isang lalaki, buhay sa baryo. May pampakilabot para gumana ang kultura. Halloween pa raw sa susunod na buwan. Hindi naman Halloween ang ilok natin. Singit ni Toy Sario. Seryoso. Mas lumapa sa kalendaryo ang gabi nito. Tumango ako at napaalam. Hindi ko kayang ipaliwanag na hindi ako naniniwala, pero nakakita ako ng hindi ko maipaliwanag. Sa bahay, sinalubong ako ni nanay na may hawak na kandila at banlawan. Bakit ang tagal mo? Naabutan ng hapon, nay. Huling panyo ni Kapitana. Mahanda ka ng hapunan. Ako nasa tubig. Ako na po.
Sagot ko, pahinga ka na. Lumabas ako sa likod bahay para tingnan ang sinampay bago matulog. Mayos, pantay na pantay. Inilagay ko ang ipit ng mas mahigpit kaysa dati. Sa may pinto, nagwisik ako ng counting asin hindi ramdam, pero may presensya. Sa kwarto, humiga ako at niyakap ang rosaryo. Nanay, tawa ko mula sa dilim. Kapag may narinig kang parang may naglalakat sa bubong o sa kawayan, wag kang lalabas. Bakit? Baka lang, pusa. Ang pusa, hindi kumakatok. Hindi ako sumagot. Matulog ka na, dagdag ni nanay. May mahabang araw pa bukas. Pinilit kong ipikit ang mata. Sa loob ng talukap, sumisilay ang hugis sa salamin ng ilog. Ang balikat na humihinga, ang pakpak na mukhang basang balat. Huminga ako ng malalim. 1, 2, 3. At kahit ano ka, bulong ko sa luplop. Hindi mo babaluktutin ang araw ko bukas. Madaling araw ulit. Tulad ng ritual, diretso ako sa likod bahay. At heto na naman ang sinampay. Bagaman mahigpit ang ipit kagabi, ay napilipit ulit. Yung dalawang saya na makalayo ng sampay. Makapatong ngayon. Ang isang punda, may buho sa gitna na parang dilang laso. At sa lupa naroon ulit ang marka. Pahaba ang palat. 4 na gasgas na kuko, mas malalim ngayon. Hindi ko kayang tawagin si nanay. Ayokong matutunan ng bibi niya ang anyong ito. Kaya ko to, sabi ko sa sarili. Kahit na mamanhit ang daliri, tinanggal ko ang buhol na parang pakabikis ng dibdib. Habang gumagalaw ang kamay ko, may sumipol sa hangin hindi tao, hindi ibon. Parang bunganga na pinadaan ng hangin. Aling Pilar, pabulong kong panalanjin. Ano ba to? Pagkatapos ng umagang trabaho, dumaan ako kay Aling Pilar. Nakatira siya sa maliit na kubo sa gilid ng kawayanan. May bakot na kawayan at nakasabit na palayo na may tuyong damo. Pasok! Sabi niya kahit hindi ako kumakatok. Alam nyo? Ang ilok ang nakturo, sagot niya, nakangiting walang ipinakita. Kumain ka? Opo. Umupo ako. Aling Pilar, totoo bang may dumadalaw sa San Roque? Yung hindi tao, huwag mong tawaging hindi tao. Aniya, nagahalukay sa supot. Baka masaktan. Iba lang. Anong gagawin ko kung ulit-ulitin niya yung ginawa niya sa sinampay? May bakas pa sa lupa. Baka pasintabi lang. Sagot niya. O panunubo. Panunubo saan? Sa tapang mo. Sa tahimik mo. Hindi ako nahahanap ng laban. Sabi ko, nanginginig. Hindi rin lumalaban ang ilok, iha. Binabantayan lang niya ang agos. Tiningnan niya ang palat ko. Hinaplos ang linya nito. Maglagay ka asin sa pinto at dahon na ito sa bintana. Inabot niya ang matapang amoy na tuyo mapait na dahon. Pag may amoy lupa sa gabi, huwag mong ihaharap ang sarili mo sa bintana. Huwag ka ring sumilip sa refleksyon kung di mo kakayanin ang makita. Bakit po? Dahil minsan, sa salaming ng tubig, naroon ang totu. Wala na akong ibang nasabi. Tumango lang ako. Uuwi na ako. Maraming salamat. Mag-ingat, sabi niya. At huwag mong kalimutan, marinig mo man ang pakpak, hindi ibig sabihin para sa iyo ang dilim. Minsan, para lang ipaalala na gising ka, gabi ulit, sumunod ako sa payo, asin sa pinto, dahon sa bintana. Inayos ko ang mga sinampay ng mas maingat pa sa hiram na singsing. Nahilamos ako, nakdasal, at napanggap na pagod. Pero ang toto nakikinig ang buong katawan ko. Nagbukas ang hangin. Kinalong ang bubong at tumago sa pagitan ng kawayan. Amoy lupa mas makapal kaysa kagabi, parang dila na nakalatak sa kisame. Mula sa kawayanan, may pagaspas hindi ibon, hindi paniki. Parang basang kumot na pinalo sa hangin, may laman sa bawat hampas. At muli, ang mahabang hago sa kahoy, dumudulas, tumatawa ng walang boses. Nandiyan ka, bulong ko. Hindi ko na pinilit ang tapang. Naririnig kita. Hindi ako tumayo. Hindi ako lumapit sa bintana.
Sa halip, pinikit ko ang mata. Diyos na buhay, gabayan mo. Hindi pa tapos ang panalangin nang tumigil ang pagaspas. May sandaling parang may ulo na humilik sa dingding namin. Nalusaw ang lawi ko. Naging buhangin ang lalamunan. Pakalipas ng ilang tibok ng puso, umalis ang bigat sa pada. Bumuka ang katahimikan na parang sugat. Unti-unti kong inangat ang ulo, tumayo, lumapit sa bintana ng kaunti isang daliri ang pagitan ng kurtina. Wala akong nakita. Itim na piraso ng gabi, bituin sa malayo, kawayan na nakatikwas. Ngunit sa ibaba, sa rehas ng bintana, may basa parang kati na hagot na iniwan sa kahoy. Amoy lupa pa rin. Isinara ko ulit ang kurtina. Umupo sa sahig. At doon, sa sahig, inabot ko ang sarili kong tahimik na sigaw. Muli, umaga. Ang sinampay hindi gaanong magulo parang kagabi. Pero may isang panyo na nakatirinta sa tali, mahigpit na mahigpit. Tinanggal ko iyon, pinantay. At sa lupa, may bakas ulit. Ngayong araw, mas malayo ang apakan parang mas lumapit ito sa pinto at umalis. Bakit ka naiwan? Tanong ko, hindi ko mapigilan. Walang sumagot, pero sa hangin, tila may halaha na pinigil. Naigip ako ng tubig at nagtungo sa ilog, hindi pa sumisikat ang araw. Naramdaman ko ang lami na parang may asa. Sa pampang, ako lang ang nariyan. Tapusin ko lang sabi ko sa sarili. Bago dumating ang iba, bago sumubo ulit ang dilim. Ibinaba ko ang mga tala. Ang bula, pumala pa sa mali na alon. At sa huling buhos ng banlaw, nakita ko siya ulit sa refleksyon. Mas malinaw ngayon. Ang balikat, mas malaki. Ang likod, may nakakulapol na parang papa na hindi paganap. Nakatungo ito, na parang naabang ng huli. Parang kumakain ng liwanag ng lampara. Dahan-dahan kong hinarap ang kabilang pampang. Wala. Bumalik ako sa tubig naroon pa rin ang isura. At sa mismong sandaling iyon, ang refleksyong ulo ay gumanong paharap parang tumapat ang tingin sa akin. Napabitaw ako sa palanggana. Kumalabo ito sa bato. Kumalat ang tubig at bula. Mara, may boses sa likod. Si Jessa pala, dumating nang hindi ko napansin. Ano? Namutla kong tugon. Uwi na tayo. Ang lamig sobra. May amoy. Napahinto siya. Napakunot ang ilong. Amoy lupa. Siguro, umulan sa bundok. Tigilan mo ko. Nakapamaywang siyang tumingin sa kawayanan. Hindi ulan yan. Hindi ko siya sinagot. Pinulot ko ang palanggana. Nilagay sa bilao ang maktela. Naglakat kami pabalik sa daan. Hindi ko masabi kay Jessa ang nakita ko sa salamin. Baka maiba ang tingin niya sa akin. Baka tawanan niya lang. O baka maniwala siya mas nakakatakot iyon. Kinahapunan, napunta ako sa kapilya. Tirik kandila. Isang ama namin. Isang Abaginong Maria. Marahan, pabulong. Kung anuman yon, bulong ko sa tabing altar. Kung tao, bigyan niyo akong bait. Kung hindi tao, bigyan niyo akong lakas. At kung ako ang problema, bigyan niyo akong tamang mata. Nang umuwi ako, may dinaanan akong anino sa gilid ng eskinita puselang pala nanginginain sa basurahan. Napangiti ako ng konti. Masarap palang maalala na narito pa rin ang ordinaryo. Sa bahay, inihanda ko ang hapunan. Nay, may sinigang tayong dahon-dahon lang ha. Biro ko. Masarap yan pa may tuyo. Tuyo ulit. Mayaman ang ilok sa asin. Nakatinginan kami. At tila pareho naming naalala ang asin sa pinto. Anak, mahina niyang sabi. May narinig ka ba ulit kagabi? Konti lang po. Pa, konti ang narinig mo, minsan maram. Konti ang narinig mo, minsan marami ang ibig sabihin. Anya, naksalin ngang sabaw sa mangkok ko. Huwag kang matigas sa pakinig mo. Kinagabihan, nakpasya akong huwag tumitik sa bintana. Umupo ako sa papa. Nakatalikod, hawa ang rosaryo. Sa likod bahay, inayos ko ulit ang asin at dahon. Sinigurong mahigpit ang ipit ng sinampay.
At nang bumaksak ang unang bigat sa hangin, alam kong naron siya, hindi ako tumayo. Pinakingan ko lang ang agwat ng bawat pagaspas, ang hagot sa kahoy, ang mahinang kaskas na parang kuko na sumusuot sa tabla. Sa pagitan ng dalawang pagaspas, may bulong hindi salita kundi hininga na mahaba. Pinagapang ko ang kamay ko sa sahi, kinuha ang maliit na boteng may asin, hinawakan ko. Hindi ko pa alam kung bakit nakakagaan ang asin, pero sa kamay, parang timbang siyang maring ipukol kung kakailanganin. Tumigil ang pagaspas, tahimik. Isang tibok, dalawa, tatlo. Sa kamay tapat na habang sa labas isang beses lang, pero mabigat, parang lumapa ang dipantay na paa. Panginoon, bulong ko. At gaya ng dati, umalis ang bigat. Makalipas ang ilang sandali, narinig ko ang tuloy-tuloy na paagos ng ilok parang nabuntong hininga. Dahan-dahan, tumayo ako, lumapit sa bintana, tiningnan ang kurtina. Walang hugis, walang anino, pero sa dulong kahoy, may basa na bilok, parang lantang lawe na naiwan. Pinunasan ko itong tela, nilinis. Kinontra ang ebidensya ng gabi. Kinabukasan, hindi na ako nakwento sa iba. Sa ilo, dumating na naman si Jessa, ang maknanay, ang maklalakong pandasal. Normal ang galaw ng araw. Ngunit sa tuwing uminom akong hangin, may panlasa paring lupa na nananatili sa dila. Bago matapos ang hapon, naupo ako sa bato kong saan madalas pumesto si Aling Pilar. Dinalhan ko siya ang kape sa garapon. Kapag may reflection kang nakikita, sabi niya habang umuuso ang inumin, piliin mong kumura bago ka tumingin muli. Minsan panlilinlang lang ng tubig. Minsan hindi. Pero huwag mong hahabulin ang hindi dapat abutan. Paano kung ako ang hinahabol? Tanong ko. Di maglakat ka sa liwanag. Sagot niya, tuyo ang ngiti. Hindi marunong tumakbo ang dilim kapak maisa. Hinaplos ko ang gasolinang lampara ko. Tiningnan ko ang sugat sa kuko na hindi ko alam kung saan nakuha. Salamat po, sabi ko. Kung hindi kayo, huwag mo kong pasalamatan. Wala pa naman tayong nililigtas. Nakikinig lang tayo sa paligid. Gabi, muling nabukas ang pakpak sa kawayanan mabagal. Ngunit ngayong gabi, imbes na lumapit, parang naglalakad ito sa kabilang pampang. Para bang may sariling ritual na sinusunod. Hindi ako tumayo, hindi ako sumilip. Hinawakan ko ang rosaryo. Tinapi ang boteng asin. Kung sino ka, bulong ko sa hangin. Hindi pa ako handa. Huwag muna. At parang pinakinggan ako. O baka naksawa lang. Humupa ang bigat. Nakbali ang tunog nga bisa karaniwan. Kumapi ang antok sa pilik mata ko. Mabigat pero mabait. Sa kalahating ang tulo, may nakita akong bilo sa tubig maliit. Paikot nga alon na natira matapos umalis ang kung sinumang nakmamasid. At sa sumunod na umaga, walang buhol sa sinampay. Ngunit sa gilid ng pinto, sa mismong lugar na nilatagan ko nga asin, may malilit na talsik na putik na batik na parang tawa ng lupa. Hindi ko na iyon ginalaw. Itinaas ko ang tingin sa kawayanan. Tahimik. Pero alam kong hindi patapos ang gabi sa San Roque. Sa hapon, sisiklap ang araw at lulubo ulit. Doon, sa pagitan ng liwanag at dilim, may matang babalik sa ilog. At kung kaya ko, hindi ako lilingon sa salamin, hindi pa. Ngunit kung kailangan, babalik ako sa pampang. At makikinig, minsan, may araw na nagsisimula ng normal at natatapos na parang punit na pahina. Ganito ang umagang iyon. Maliwanag, malinis, maaliwalas. Parang hindi kakayanin ng hangin ang anumang lihim. Maaga akong bumaba sa pampang. May bagong sabong dinala ni Kapitana, amoy gatas, amoy bagong asenso. Nakasunod ang mga ibon na parang naghahanap ng tawat sa pagkagising nila. Kapa, kaway ni Jessa, may hawak na garapon na may usok. Sige, konti. Inabot ko ang tasa, sumimsim. Mainit, mapait, may tamis na pinilit lang. Uy, namumula ka na ulit. Biro niya. Baka may lihim ka rin. Ang lihim ko, sabong mahal, sagot ko. Pak na kamali, pero ang lihim na mawawala.
Nakbabat kami nga puti. Kumukutitap sa tubig ang linis. Parang sina na hiniwa sa malilit na piraso. May dalawang bata sa pampang si Nena at si Boyet. Parehong manipis ang paa, parehong may ngiting kulang sa ipon. Namumulot sila ng makikinis na bato. Ate Mara, tawa ni Nena kumauwi. Tingnan mo, puso. Itinaas niya ang batong may hugis na parang puso ng saging. Uy, ganda! Sagot ko, ngumingiti, itago mo yan. Huwa mong iukit ang pangalan ng crush mo, Buttercup. Wala pa po kong crush, sabay tawa niya. Sabi ni Mama, pet crush daw, gastos lang. Matino si Mama mo, singit ni Jessa. Makinig ka sa kanya. Naktakbuhan ang dalawa sa gilid ng kawayanan, naglaro ng habulan. Sumabay sa ritmong kaskas ang tawa nila Maitli. Madalas, parang kampana ng maliit na kapilya. Sa ganitong sandali, kahit ang kahirapan, namumuhang walang kapit-bahay lang. Nang halos tanghali na, nakapaalam si Nena. Ate Mara, uwi na po. Magluluto pa daw si Mama ng munggo. Magugas kang kamay ha, sabi ko pabiro. Baka maluto pati puti. Tumangos siya at si Boyet, kumari pa sa daan, nawala sa likod ng kawayan. Mabilis lumipas ang oras. Sinabayan ng araw ang aming pagod. Nang makapabanlaw na akong ng huling panyo, napansin kong may isang damo sa kabila ng pampang na paulit-ulit na kumikinda sa hangin hindi sa ihip, kundi sa kung anong bigat sa likod nito. Tumigil ako. Sumimplang kapaw na puso. Hoy, bulong ko sa sarili, huwa kang mag-imbento. Piniga ko ang tela at isinampay, pinantay ang laylayan. Uuwi na sana ako nang sumigaw si Aling Bising mula sa taas ng daan. Mara, may nakita ka bang bata? Yung anak ni Inday yung babaeng kulot nawala si Nena. Natapon ang laman ng tiyan ko sa sahig ng takot. Nabitiwan ko ang palanggana. Kumalabo ito sa bato. Parang kampanang nabasak. Anong oras po? Tanong ko, nangingini ang boses. Kanina paro. Sigaw ni Aling Bising. Huling nakita malapit dito. Dito? Tumango siya, takot ang mata. Dito sa mismong pampang. Kumalat ang balita. Dumating si Tosario, may dalang sulo kahit araw. Sumunod ang makalalakihan, makakapit bisik, may mga pamalo at lubit. Si Jessa biglang nawala sa biro. Samahan kita, sabi niya. Hawa ang braso ko. Hindi? Tuhon ko. Nanginginig. May mga bata ka sa bahay, uwi ka. Sabihin mo sa kanila wag lalapit sa ilog. Sigurado ka? Hindi. Pero kailangan. Sumama ako sa search party. Ang ilo na araw-araw kong dinadalanginan biglang namuhang estranghero. Parang taong may lihim na kinakausap sa likod mo. Sina Mang Doro at iba pang lalaki. Hinahawi ang kawayan. Tinatawid ang mababaw na agos. Sa bawat hakbang, may tinik na sumisigaw na, Nena, na unti-unting nagiging lagitik sa gitna ng init. Kami ni Toy, Saryo, sumuyo sa may ugat ng matandang puno kung saan madalas kong napapansin ang anino sa salamin ng tubig. May nakasabit na punit na dulo ng bestido kulay dilaw na may puting tuldok. Sa kanya to, sabi ni Toy Saryo na papikit. Ito ang suot niya kanina. Inabot ko ang piraso, basa pa, malamig, may amoy lupo na kinain ng amoy sabon. Diyos ko, bulong ko, nanlili ang mundo. Diyos ko, si Inday, ina ni Nena, dumeting na umiyak kasama ang dalawang kapitbahay. Anak ko, anak ko. Yakap niya ang sarili. Parang baka mahulog ang puso niya kung hindi niya ito hahawakan. Inday, sabi ni Toy Saryo mahinahon, huwag kang lalapit muna. Hahanapin namin. Hayaan niyo ko. Sigaw niya, tumatakas sa bisik ng mahumahawa. Nena, uminit ang hangin sa galit at takot. Ang ilog, tila na nahimik ng husto, sumuyot kami hanggang halos dapit hapon. Walang bakas na malambing. Mga yapa na naglaho sa puti. Mga dahon na sumuko sa bigat at bumalik uli sa walang alam. Wala.
sabi ni Mang Doro, humahabol ng hininga. Bukas ulit, tatapusin natin to. Bukas? Singhal ni Inday. Wala sa sarili. Bukas? Ngayon nawawala ang anak ko. Walang nakasagot. Pagod ang lahat. 2 ilo na ang inikot na mapaa. Ang araw, pumikit. Ang gabi, namulat. Napaywan ako ng kaunti. Ayokong maniwala na ito na ang katapusan ng paghahanap ngayong araw. Sa gilid ng pampang, kung saan ako palaging nakaluhod, may maliit na bilog ng tubig na paulit-ulit lang umiikot para bang may bata na minsang naglaro dito at naiwan ang paikot. Kung naririnig mo ako, bulong ko, paano kita uuwin? Tinakpan ng hangin ang sagot. Pauwi ko, sinalubong ako ni nanay sa may pinto. Anak, may nang sabi niya, naranak ko, say nina, wala panay. Pumasok ka, ipakdasal natin. Pumunta kami sa kapilya bago umuwi. Mababang boses ng ama namin, halong hikbi ni Inday sa harap. Diyos ko, wak naman po. Umupo ako sa likod na kayo ko. Sa palat ko, mahipi ang kapit ng rosaryo. Sa bato ko, malami na parang ilo sa gabi. Hindi ako umiyak. Gusto ko. Pero may bahagi sa akin na nararamdaman kong pinapano pa rin mula sa dilim ng kawayanan kahit dito sa loob ng kapilya. Anak, bulong ni nanay, hawa ang balikat ko. Huwag mong dadalhin mag-isa. Hindi ko naman kaya. Sagot ko, halos pabulong din. Pero sino pa ba ang may hawak kung hindi ang ilo na yan? Gabi, hindi na ako naayos ng sinampay. Walas sa loob ko ang panyo at saya ngayong araw. Parang walang saysay ang linis kong may batang hindi makawi. Nilagyan ko pa rin ng asin ang pinto. Makailang beses kong hinawakan ang kurtina, saka binitiwan parang hawak ko ang pulsong gabi. Nanay, sabi ko mula sa kwarto, matulog ka na. Matutulog ako pak natulog ka, tugon niya. Mauna ka na. Sabihin mo sa akin kung may marinig ka. Humiga ako, hindi pumikit. Sa gitnang pagod, pakiramdam ko gising ang lahat ng ugat ng katawan ko. Parang nakalagay sa ibabaw ng tubig ang puso ko. Kahit konting dampi, lilipat ang alon. Tahimik sa labas. Hindi ito normal na tahimik. Ito yung tahimik na parang may nakikinig kung paano huminga ang mundo. Tila umurong ang bawat tunog para mabigay daan sa isang lalabas at dumating iyon hindi sa simula, kundi parang sa gitna na ang tunog. Isang alulong na hindi kilala ng tainga ko. Hindi ito huningang pusa, hindi ito taho na aso, hindi rin sigaw ng tao. Mahaba, may garalgal na parang may bitukang humihila sa lup, tumaas ang balahibo ko. Parang sinisipilyo ng yelo. Mula sa kabilang silid narinig ko si nanay. Mara, huwag kang babangon. Sigaw kong pabulong pilit kontrolado. Huwag nay. Napatigil siya. Ako, nanatiling nakahiga, tinatakpan ng kumot ang kalahati ng mukha. Ang tunog ay umiko sa hangin. Parang may papa na pumapay mabaw sa bubong, pero hindi ko narinig ang paglapak. Tanging alulong na nagiging halaha na parang nahihirapan tumawa. Nakdasal ako sa isip. Hindi ko mahanap ang tamang salita. Sa sobrang tahimik, rinig ko ang langit-ngit ng sarili kong ngipin. Pakalipas ng ilang sandali, nawala ang ingay. Ang naiwan ay ang paigik ng wawayan sa kawayanan at ang paalon na parang humihinga ang ilo. Anak, tawa ulit ni nanay mahina. Nandito lang ako. May basbas dito sa lamesa. Dahon at asin. O nay, umusat ang oras na parang kaliskis ng ahas makintap, pero nakaadurok. Sa huling pakurap ko, nakatulog din ako. Hindi malalim, hindi payapa. Parang tumalon lang sandali ang kaluluwa sa ilog at naligo, tapos bumalik sa katawan. Umaga. Binuksan ko ang pinto ng likod bahay para asikasuhin ang sinampay. Pero bago ko pamabuksan ang tuluyan, sumalubong ang amoy dugo, hindi baboy, hindi manok. Matapang, malakit, maalat na may asim ng nabubulok. Napatigil ako, nabitawan ko ang ipit. Anak, sigaw ni nanay mula sa loop, ramdam ang kaba. Huwag ka munang lumabas, mabilis kong sagot. Ako na.
Dahan-dahan kong itinula ang pinto at sumalubong sa akin ang pangitain na di ko malilimutan. Bituka ng hayop o kung hindi, hayop na nakasabit sa pinto namin, tinuho ng dalawang ipit na parang may nakbiro. May nakasingit na dahon ng kawayan. Tila laso sa handok. Naduwal ako, pero pinigilan. Kumapit ang kamay ko sa haligi para hindi lumuhod. Anak, muling tawa ni nanay. Boses na ngayon ay payat na payat. May kalat lang ni. Pabulong kong kasinungalingan. Linisin ko. Kumuha akong timba. Nilagyan ng tubig at sabon. Pinulot ko ang asin at ibinuhos sa nakasabit na laman. Kumulo ang hangin sa amoy. Nilagyan ko ng tela ang ilong. Kinalas ko ang ipit, dahan-dahan at hinayaang mahulo sa bati ang dugo at laman. Nanginini ang mga daliri ko. Parang may nangangarap sa loop ng kamay kong ayaw magising. Nilinis ko ang pinto, paulit-ulit, hanggang pumutok ang bula at mawala ang pula. Nang matapos, umupo ako sa hagdan. Nanlamig, pumikit. Naramdaman kong may umupo rin sa tabi ko, hindi tao, kundi bigat. Tama na. Bulong ko, hindi ko alam kung para kanino. Tama na. Pagsaglit NG, komunidad. Wala pang tanghali. Kumalat na ang balita. Parang sariwang tinapay na pinapasa-pasa mainit, naglalabas ng usok. Kay Mararaw, may nakasabit. Anong nakasabit? Bituka, may bahit bata. Ha? Huwag kang ganyan. Huwag daw lalapit sa kanya. Kakaiba ang bahay nila. Kababalahan. Sa tindahan. Napansin kong iba na ang tingin. Kung dati ay kilala ang kamay ko sa linis, ngayon ay parang gusto nilang makita ang dumi sa palat ko. Si Aling Iday umiwas ng tingin. Si Aling Bising tumihim bago maksalita. Marang, may ngat niyang sabi, baka may dala kang sumpa. Napangiti, akong mapait. Kung ganun po, matagal na sanang nadumihan ang ilok. Hindi namin to sisihin. Singit ng isa. Pero pag may batanawala at may bituka sa pinto, hindi ba parang, alam mo na. Alam ko, putol ko, mahinang-mahina na kailangan nating hanapin si Nena. Yan ang alam ko. Dumaan si Inday. Namumukto ang mata. Napatigil siya sa tapat ko, naalangan. Inday, sabi ko, halos walang boses. Pasensya na. Kung dapat kong sinabi yung nakita ko. Sa tubig, putol niya, umikting ang kilay. Anong nakita? Nalala ang dila ko sa hiya. Wala pa akong sinasabi kanina sa kahit sino. Noong hapon, may hulma sa reflection. Bakit hindi mo sinabi? Halos pumuto ang tinik niya. Bakit hindi mo sinabi baka kagabi natakpuan pa namin? Inday, sabat ni Toy Sario, mahigpit pero maingat. Huwag nating awayin si Mara. Hindi ko siya inauwi. Luha ni Inday. Pero pag anak mo ang nawala, bawat tahimik na bibig ay parang kusilyo. Wala akong naisagot. Tinanggap ko ang hiwa ng salita niya. Ang langit, parang bumigat. Kahit ang hangin sa ilog, parang sumuko. Hapon. Nakbalik ako sa pampang kahit sinabi nilang huwag muna. May dalang lampara kahit may araw pa. May dalang buting asin. May dalang panalangin na basak-basak. Hinaplos ko ang ugat ng matandang puno. Kung sino ka, sabi ko sa hangin, ibalik mo si Nena. Ako na lang. Walang sumagot. Pero may pagaspas sa malayo mabagal. Parang pagod. Alam kong naririnig mo ako, bulong ko. Hindi ako lalaban. Pero kung kailangan, lalaban ako. At saka may dumaan na malamig na hininga sa batok ko. Parang tawa ng bata na hindi nakarating sa bibig. Nang sumatsat ang dilim, umuwi na ako. Sa daan, may dalawang binatang tumigil at tinitigan ako. Oy, Marang, aning ang isa, may halong biro asinda. Baka naman, ikaw yon. Ano ko aswang? Sagot kong matigas. Hindi ko napigilang tumaas ang boses.
Hindi naman namin sinabing yon, sagot ng isa pa, pero kitang-kita ang pag-iwas ng mata nila. Kung may busal ang gabi, sabi ko, hindi ako ang naglagay. Umalis sila. Nagbubulungan. Naiwan akong nakatingin sa lupa. Sa bahay, hindi gumagalaw si nanay sa upuan. Hawak ang rosaryo na parang kamay ng bata. Matutulog tayo ng maaga, sabi niya. Maagang gigising bukas. Tumango ako, pero alam kong walang tulo ang darating sa akin. Umupo ako sa sahi ng kwarto, nakasandal sa dingding, nakatiti sa kurtina. Kinuha ko ang abaniko ni Lola. Hindi ko alam kung bakit ko ito naisip, pero parang gusto kong hawakan ang hawak niya nun. Magaan lang yan to na may kwento. Pinapak ko ng kaunti. May tunog ito na parang hampas ng hangin sa liwanag. Nang sumapit ang hating gabi, dumalaw ang tahimik na parang sinulit. Ang kulilik tumigil. Ang aso walang tahol. Mula sa kawayanan, isang boses hindi boses ang bumuka. Napapitla si nanay sa kabila. Mara, huwak nay. Tumayo ako, hawak ang abaniko sa isang kamay, ang bote nga asin sa kabila. Tumalikod ako sa bintana, hindi tumingin. Pinili kong pakinggan. Sa sigaw na iyon, may halong tawa at iyak. May pagila sa hangin. May pangalan akong halos hindi. Mara, hindi inday, kundi parang en-ena na pinilas ng gabi. Pangginon, bulong ko, wag niyo po. Lumapit sa pader ang bigat hindi paa, hindi kamay, kundi parang mismong hangin ang sumampa. Kumaskas ang kahoy, parang ginuhitan ng mahabang kuko. Naramdaman ko ang liit ko, ang yabang ng luha ko na ayaw pa ring bumuhos. Binuksan ko ng kaunti ang abaniko. Marahan, sinalubong ko ang hangin ng dampi nito, parang pinapaypayan ko ang apoy na ayaw ko namang mamatay. Nandito ako, sabi ko sa dilim, at hindi ako alis, matagal bago napatid ang sigaw. Nang tumigil, parang may hinulo sa malayo, hindi ko alam kung bato o buto. Bumalik ang kuliglik, bumuntong hininga ang ilok. Umupo ako sa sahig, yakap ang tuhod, hawak pa rin ang abaniko. Bukas, bulong ko. Bukas, makahanap tayong ulit. Sa liwanag ng umaga, ang una kong nakita ay ang bahagyang pula sa gilid ng pinto na hindi ko napansin kagabi. Pinunasan ko na. Ngunit may anino ng pulang hindi mawala, para itong peklat ng kahoy. Dumating ang mga tao sa bakuran. Hindi ko sila tinawa, pero narinig kong may balita na agad. Dito raw may laman kagabi. Bakit tinik ng engkanto yung sigaw? Sabi ni Mang Doro, may mata ng puno sa dulo ng ilo. Hindi engkanto ang amoy lupa. Marang, baka may alam ka. Tahimik lang ako. Kinuha ko ang timba. Nakbabat ng sabon. Sinimulan kong linisin ang sahi. Nawala namang dumi para lang may magawa ang kamay ko. Dumating si Aling Pilar. Dahan-dahan, nakasandik sa tungkod. Iha, sabi niya, bukas pa ang araw. Maghahagila pa tayo. Aling Pilar, bumigay ang boses ko. Kung may aswang, huwag mo muna siyang tawagin. Baka dumating agad. Tugon niya. Seryosong biro. Ngayon, tawagin mo muna ang katinuan mo. Yung sigaw. Narinig ko rin. Tumingin siya sa kawayanan. Umirap sa dilim na wala naman. At yung amoy hindi kasinungalingan yon. Anong gagawin natin? Makbantay. Makdasal. Maklagay kang tanda sa pinto, hindi para sa kanila, para sa look mo. Anong tanda? Asin. Dahon, at yang abaniko hawakan mo. Hindi para panggupit sa dilim, kundi para maalala mo na hindi ka mag-isa. Tumango ako, inayos ko ang asin sa gilid ng pinto, hinipitan ang tali ng dahon. Niyakap ko sandali ang abaniko, parang kamay na tumatawid mula sa nakaraan. Muli kaming sumama sa paghahanap. Mas marami ngayon. May mga kabataang lalaki na naumiting ang panga. May mga ina na nakapamaypay ng mabilis. Hindi sa init, kundi sa hibla ng paasa. Ayokong gamay mazizi.
Sabi nito'y saryo sa grupo. Gusto ko lang gamay makita. Baka kinuha ang ilo. Bulong isa. Hindi ganun ang ilo. Sagot ni Aling Pila. Matigas. Ang ilo. Kumakarga ngang lihim. Pero hindi na nanadya. Sino? Tumahimi ang lahat. May salitang ayaw pang bitawan ng bibi ng baryo. Hinawi ko ang damo kung saan ko nakuha ang piraso ng bestida. May nakita akong pangalawang hibla ng dilaw na tela sa tini ng halaman. Hinugot ko. Inday. Sigaw ko. At napalapit siya, pagod na pagkainip. Tela ni Nena. Sabi ko. Diyos ko. Hikbi niya. Siniksik sa palat ang piraso. Anak ko. Bumukas ang langit. Hindi sa ulan, kundi sa paningin ko parang lumampas sa balat ang liwanag at nilantat ang mapurol na butong takot. Lumubog ang araw sa loob, naming lahat. Isa-isang umuwi ang mga tao para kumain, para umidlip, para huminga. Ako, nakpaywan. Hindi marunong umuwi ang katawan ko kapag ganito. Parang ako ang haligi ng pampang na ayaw mabunot sa kinatatayuan. Pakbalik ko sa bahay, tahimik din si nanay. Binigyan niya akong lugaw. Inabot ko ang kusara, pero hindi ko nagalaw. Mara, unta niya malambot. Kumain ka. Parang may nakaupo sa lalamunan ko, sagot ko, nangingiti ng paiyak. Hindi dumadaan. Kumain ka pa rin, para may laban ang katawan mo. Sumubo ako kahit parang papel ang lasa. Inubos, pumikit, huminga ng malalim, at dumating muli ang gabi. Malalim, mabigat. Walang hangin pero may ugat na kumakala sa kisami hindi nakikita pero ramdam. Ako'y nakaupo sa sahig, hawa ang abaniko at rosaryo. Sa pinto, kumikislap ang asin na parang bituin na natuyo sa lupa. Kung naririnig mo ko, bulong ko sa dilim, huwa mo na kaming paglaruan, parang tumawo ang pada, hindi ingay kundi pakibot ng kahoy. At sumunod ang tahimik na, iyak na parang bata saan nanggaling. Hindi ko alam. Masakit. Tapos wala na. Dito bumigay ang mata ko. Umagos ang luha na kanina patakot lumabas. Tinapan ko ang bibi para walang marinig si nanay. Patawat. Bulong ko sa dilim. Hindi ko alam kanino. Kay Nena. Sa sarili ko? Sa ilo na lagi ko minahal? Pero ngayon pinaghihinalaan ko. Humaba ang gabi na parang higanteng sinulit na walang huli. Nang mapasya ang liwanag na bumalik, hindi na ako gulat parang sinundo na niya ako sa kailaliman. Pakdilat ko. Umaga. Lumabas ako sa bakuran. Tahimik. Malinis ang pinto, ako mismo ang naglinis kagabi. Pero sagit, may nakatusok na pirasong dahon, nakapulupot sa manipis na tulin ng dugo. Hindi ito sariwa. Parang piniga na kahapon. May narinig akong yaba sa eskinita, mga kapitbahay na bubulungan. Sa kanila lagi, bakit? Baka tawak. Baka sumpa. Bumukas ang bibig ko para kontrahin, pero sarado ang pinto ng boses ko. Walang saysay ang paliwanag sa takot na umaapaw. Dumating si Jessa, nakatapis, halatang galing sa igiban. Inabot niya ang kamay ko. Mare, sabi niya, wag mo akong iwasan ha. Hindi kita iniwasan. Maraming bibi sa baryo, pero dalawa lang ang tenga mo. Piliin mo kung sino ang papasok. Napatawa ako nga hagya. Aroganteng punong luha. Alin doon? Yung sa akin. Sagot niya, tumawaring ang kaunti. Bingito sa chismis. Humugot ako ng hangin. Tumango. Tara. Yaya niya, sabay tayo sa ilog. Kahit kaunting trabaho lang, para hindi ka mabaliw sa paghihintay. Sa pampang, kakaiba ang araw. Kahit anong kaskas ko, hindi bumubula ng tama ang sabon. Kahit anong piga ko, hindi kumikislap. Sa liwanag ang tubig kagaya ng dati. Parang may nakasukso. Sabi ko kay Jessa, nakatingin sa alon. May nakasukso. Tumango siya, takot. Hindi yon. Alam ko, napatingin kami pareho sa ugat ng punong matanda. Walang anino, wala ang refleksyong kinatatakutan ko. At dahil wala,
Lalo akong kinabahan parang binawian ng mukha ang bangungot. Pero naroon pa rin ang buntot. Sumapit ang tanghali. Umuwi si Jessa. Umupo ako sa bato. Tinanaw ang gitna ng ilog. Kung may dahilan ka, mahina kong sabi sa tubig. Sabihin mo, walang sagot ang tubig. Pero ang hangin, may dalang samyo hindi amoy lupa ngayon, kundi parang kandila. Sa kapilya, malayo, maririnig ang mahinang awit. May lamay. Napapikit ako. Alam ko na, kahit walang balita, nahanap si Nena hindi gaya ngang inaasahan ng ina. Tumayo ako. Tiniklop ang matela, bitbit ang palangga na pawi. Sa kanto, sinalubong ako ng dalawang batang tumigil sa laro at tumiti sa akin. Ate Mara, sabi ang isa, totoo bang ikaw ang kinaayawan ang gabi? Nagsisinungaling ang gabi. Sagot ko, hindi na biro. At minsan ang tao rin, tumakbo sila palayo, hindi na ako tinanong, wala akong galit, pagod lang. Hapon, tinungo namin ni Nanay ang kapilya. Nandun si Inday, kakatiti sa maliit na kabaong na puti. Bawat kandila, parang daliri ng gabi na nakpaubaya sa liwanag. Lumapit ako, nanginginig ang tuhod. Inday, sabi ko, halos pabulong. Patawad, tumingin siya sa akin, pagod na pagod, parang naupos na kandila. Kung may kasalanan ka, wala akong panahon para hanapin yon. Aniya, basa ang boses. Wala rin akong lakas para manisi. Pagod na ako. Tulong ako sa kusina. Singit ko, walang magawa. Maghahanda akong kape. Salamat, tugon niya. At tumango. Ang note na iyon, parang pakpalyo ng ulap para magbigay sa araw. Sa khilet, nakasalampak si Toy Saryo. Seryoso. Nakatitak sa saya. Lumapit ako. Toy, baka ko, kahapon, may nakita akong hauma sa refleksyon. Diyan banda, itinuro ko ang direksyon ng ilo. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin. Alam mo, sabi niya, hindi tinitingnan ang mukha ko. Minsan, hindi tayo sinisising dilim. Tayo ang naninisi sa sarili natin. Kung naksalita ako agad, baka pareho pa rin ang kahapon. Putol niya. O baka iba. Walang nakakaalam. Pero ngayon, may bukas pa. Yun ang kaya mong hawakan. Umupo ako sa huling bangko. Nakatingin sa puting kabaong. Sa litrato ni Nena na kumakawe sa isang dagat na hindi sa amin. Pumikit ako. Narinig ko ang ilaw kandila o may tuno ang liwanag kong tahimik. Kung totuman, bulong ko sa lup. Kung totuman na may gumagalaw sa ilo, hindi ko na kayang manahimik. Gabi na nang umuwi kami. Sa bahay, inayos ko ang asin sa pinto ng masbuo, parang marka na hangganan. Inilagay ko ang dahon sa bintana. Pinahinga ang abani ko sa tabi ng unan. Humiga ako. At kahit pagod, hindi ko pinatay ang lampara. Sa gitna ng antok, may anino sa kurtina mahina, maiksi, parang naglalakat na puno. Hindi ako gumalaw. Hindi ako huminga ng malalim. At doon, sa pagitan ng isang tibo at isa pa, naunawaan ko, hindi pa ito pagtatapos ng takot. Pagsisimula palang totong pakikinig. Kung sino man ang nasa kawayanan, hindi na siya kontento sa pagmasid. May ibig na siyang sabihin kahit sa paraan na karumal-dumal. Bukas, babalik ako sa ilok. Hindi para maglaba lang, kundi para maganap. At kung ang dilim ay may dila, aalamin ko kung paano pigain iyon hanggang lumabas ang pangalan. Sa labas, marahang umalon ang tubig parang nagbibilang. Sa loop, hawak ko ang abani ko hindi pa espada, pro panata. At nakahiga ako, nakadilat, nakikinig sa bukas na dumarating maingat mabigat hindi maiwasan. Sa susunod na gabi, tutuloy ang pausa ng makuwento ng matatanda. At sa gitna ng lamay, may mabubukas na lumang kasaysayan isang albularyong mapapakilala ng lihim na matagal nang itinatago ng ilog. Sa kapilya,
Ang liwanag ng makandila ay parang malili na bangka na nagpapadulas sa dilim. Bawat sindi, may dalang pangalan. Bawat apoy, may inuuwi. Sa gitna, nakahimlay si Nena sa kabaong na puti, masyadong puti para sa mundong ganito kaputik. Amoy kandila, sampagwita, at kape na puro tawo ng hangin ang kumakain. Tahimik ang nga tao, puro malakas ang dasal. May gumuguhit na rosaryo sa hangin sa bawat mariin na amen. May batang nakasandal sa tuhod ng ina, tulo sa pagod ng pag-iya. Ang sahi, malami, pinilas ng yapa ng nga taong nakahanap ng paliwanag kahit palpa kahit masakit. Humabang ako sa likod, wala sa isip na tinatapakan ko ang lilim ko. Nasa harap si Inday, ina ni Nena, tulala, parang nilaknat ang kaluluwa. Wala na siyang luha, kapak sumobra ang iyak, nauubos ang tubig ng tao. Maghahanda pa tayong kape. Bulong ni nanay sa akin, hawa ang siko ko, na parang baka maduro ako kung bibitawan. Ako na, Nay. Sagot ko, tinik na kumakalkal, kaya ako. Hindi mo kailangang kayaing mag-isa, tumango ako. Kahit anong lakas ko sa ilog, sa lamay, nagiging buhangin ang tuhod ko. Dinala ko sa kusina ng kapilya ang mga tasa. Sinalubong akong usok na may amoy ng lumang papel at na kahoy. Nandun si Jessa. Pinipigil ang panginginik ng kamay habang nabubuhos ng tubig sa kape. 2 kutsara. Sabi niya, pilit na biro, para kahit papaano, gumising ang puso. Baka bumilis lang ang pagkabasak. Sagot ko, sinasahot ang tasa. Nakatinginan kami. Wala ng biro sa natira. Nilagyan namin ng asukal, saka ipinamigay tasak-dasal, halinhinan. Pabalik ko sa loop. Naabutan kong dumarating si Mang Lino ang matandang albularyo na matagal nang hindi nakikita sa gitnang gabi. Payat ang katawan, promatikas ang dalang katahimikan. Sa likod bayan, sinasabi nilang binibilang niya ang alon bago matulog. Sa kamay niya ngayon, isang kahon ng asin, rosaryo, at mga tuyong dahon na may amoy lupa ngunit malinis ang pakiramdam. Magandang gabi. Dahan-dahan niyang bati, boses na hindi kailangan ng lakas para marinig. Natungo siya sa gilid ng kabaong. Walang yabang, walang dramang dala. Dinampian niya ng tanda ng krus ang hangin. Saka tumingin kay Inday. Pasensya na, sabi niya, kung ang pagdating ko ay huli. At ang dala ko ay hindi sagot, kundi ingat. Walang tugon si Inday. Tanging ang kandila ang sumagot. Kumurap ng mahaba. Lumapit si Toy Sario at ilang matrangkaso ng baryo mga lalaking. Lumalim ang kulubot sa mga gabing hindi natutulog. Lino, mahinahong wika ni Toy. Bakit parang, kilala mo ang katahimikang ganito? Ito ang tahimik na galing sa tubig. Sagot ni Mang Lino. Hindi tumitingin kahit kanino. Hindi sa hangin. Makaiba yun. Hindi ko alam kung bakit ako ang tinapunan niya ng tingin pagkatapos. Walang sinambit, pero pakiramdam ko tinatawa ako ng pampang sa loop ng mata niya. Umiwas ako ng tingin hindi dahil takot ako sa kanya, kundi sa alam niya na mukhang alam ko rin. Nang kumakapal ang hating gabi, naupo ako sa huling bangko, hawak ang abaniko ni Lola sa bag. Dinala ko ito. Hindi ko rin may paliwanag, parang may utang ang palat ko sa hawak nito. Napapikit ako, sinusukat ang hininga. Doon dumapo si Mang Lino sa tabi ko, parang hindi siya humabang, parang umupo lang ang anino niya. Hindi ko na dapat tinanong. Bungat niya. Pero tatanungin ko pa rin, anong nakita mo sa tubig? Nalagusan ang lamig sa bato ko. Hindi ko sinabi sa iba ang tungkol sa refleksyon sa ilog. Sa kanya, parang walang saysay ang pagtatago. Isang balikat na humihinga, sagot ko pabulong. May pakpa na parang basang balat. Hindi ko nakita ang mukha. Sa salaming ng tubig, hindi sa ibabaw, sa ilalim sa refleksyon. Tumango siya, mabagal, parang kinikilatis ang linya ngabi. Anong ibig sabihin nun? Bulalas ko, mas mahina kaysa hangin. Maraming ibig sabihin ang tubig. Pero isa lang ang gusto niyang ipaalala kapag ganyan ang ipinapakita niya. Ano?
na hindi ka estranghero sa dalampasigan na yan. Anak, papatuloy ni Mang Lino, may mga manunugis sa mundong pinipili ng ilok para makbantay. Hindi sila pari, hindi sundalo, hindi kwento lang. Dugo sila at dasal na sabay tumatakbo. Napakunot ang nuko. Kuwento lang yan ng matatanda, di ba? Pampaamoy sa gabi. Kung kuwento lang, bakit may buhay na nawala at bituka sa pinto mo? Hindi ako nakasagot. Marami sa amin ang nakalimot na may ganoong tungkulin. Sabi niya, tumingin sa mga kandila. Sino ba namang gugustuhing mahalin ang laban? Pero ang ilok hindi nalilimutan ang nga pangalan. Pangalan ng mabantay. Huwa nyo sanang sabihin. Mare, bulong niya. Gamit ang pangalan ko na parang inukit sa kahoy. Ang ilok na yan, binabantayan ng dugo mo. Parang may nahulog sa tiyan ko, bato ba o buhangin, hindi ko alam. Paano niyo nalaman? Hindi ako ang unang nabantay, sagot niya. Hindi rin ako ang huli. Pero noong bata ka pa, may bagyong dumaan na halos tangayin ang buong San Roque. May babaeng nalakat sa pampang. Hawa ang abaniko at rosaryo hanggang ngayon. Naririnig ko pa ang pagaspas ng liwana sa hangin. Tumigil ang ilo sa pagwawala. Nalagla ang tingin ko sa hawak kong abaniko. Si Lola? Ang manunugis bago ka. Bakit walang nasasabi? Dahil nakbayat na siyang buo. Sabat ni nanay. Nasa likuran pala naming tahimik na nakikinig. Napatayo ako, hindi ko narinig ang hakbang niya. Nay, hindi ko sinabi. Malaalim ang tingin niya sa akin. Dahil baka mauna ang takot kaysa sa pagtanggap. Kung sino ang pinipili ng ilok, iyon ang mahirap bantayan, hindi ang nilalang, kundi ang sariling loop. May dumaan na malami na huni sa bubong ng kapilya. Tumigil ang mga pagrorosaryo sandali. Saka lang napatuloy nang walang natanong. Bakit ako? Tanong ko. Halos hindi lumalabas ang boses. Dahil marunong kang makinig sa tubig. Tugon ni Mang Lino. At dahil hindi mo tinatapos ang laban sa sabon lang, hindi ko ito sinadya. Walang pinili ang pumipili. Sagot ni nanay, hawa ang balikat ko. Pero pwede mong piliin kung paano mo bubuhatin. Inilabas ni Mang Lino ang maliit na botelya ng langis na amoy dahon at araw. Dinampian niya ang nokong munting krus. Hindi para gawing banal, kundi para ipaalala. Hindi ito pangsangga sa lahat. Paliwanag niya, pero paalala sa loop mo na may liwanag kang pwedeng hawakan. Aling liwanag? Yung hindi galing sa araw. Yung galing sa panalangin at asinyong gumagalaw kapag pinili mong humarap. Kung ganon, may aswang sa ilog. Tanong kong diretsahan. Kumirot ang puso ko sa salitang iyon. May gumagalaw na gusto ang dalisay. Hindi nito kinukuha ang marumi. Gusto nito ang pinahuhugasan, ang pinanggagalingan ng linis. Bakit? Dahil paknalason ang dalisay, madali na ang lahat. Sagot niya, nakatitik sa mga kandila. At ang mga labandra, sila ang bantay ng dalisay. Kung mapatit ang kamay ninyo, mas mabilis mabahiran ang tubig. Sumikip ang dibdib ko, parang biglang sumilahenta ang awit ng buong lamay. At ako na lang ang natitirang tunok na maririnig ko. Makbantay ka sa panaginip. Dakdak ni Mang Lino paos. Minsan, doon unang napapakilala ang toto. Sa panaginip, may boses na naghihintay sa tubig. Kapag tinawa ka, huwag kang tatakbo. Pero huwag kang sasabay sa agos. Ikaw ang papagitna. Lumalim ang gabi. Lumalim din ang pagod. Kumapit sa akin ang lamig na parang napapakilala. Ang mabulong sa lamay, naging iisang himik na may galang. Sa dulo, may umiiyak pa rin. May kumakain ng pandesal na malambot. May humihikap na bata. Ganyan ang lamay, pinadudutong ang karaniwan at hewaga sa isang lamesa. Napaalam si Mang Lino sandali, bitbit ang kahon ng asin at dahon. Babalik ako bukas, aniya, pa may araw. Hindi ko kinakausap ang tubig sa dilim, hindi patas ang salita niya kapag gabi. Lino, sabi ni Toy Sario, magbantay ka rin sa sarili mo.
Tapos na ako ron. Sagot niya, nakangiting mapala. Ngayon, tungkulin na lang ang natira. Pag-alis niya, lumapit ako kay Inday. Hindi ko alam kung tama, pero gusto kong ipahawa sa kanya ang kamay ko. Inday, bulong ko, kung may kailangan ka. Hindi ko alam ang kailangan ko. Sagot niya, nakatanaw sa kabaong. Pero salamat sa pagupo mo dito. Umupo ako sa tabi niya. Hindi nagsalita. Minsan, ang pahawa ay mas mahabang panalangin kaysa salita. Pag-uwi naming mag-ina, mabigat na ang langit. Ang buwan, parang punit na pinggan. Sa bahay, inilapa ko ang abani ko sa lamesa, katabi ng asin at rosaryo. Matulog ka na. Anak, sabi ni nanay, pagod ngunit matatak. Huwag mo nang titigan yang bintana. Baka may tumawa. Kung may tatawag, ako ang sasagot. Sagot niya, matapang. Ngumiti ako kahit nanginginig. Huwag nay, sa akin yon. Humiga ako, ngunit hindi ko pinatay ang lampara. Ibinusa ko ang rosaryo sa palat. Hawa ang abani ko sa kabilang kamay parang mag-ina silang nakbabantay sa akin. Dahan-dahang sumandal ang antok, pero hindi niya sinasara ang pinto. Iniiwan niyang nakaawang ang isip ko sapat para pumasok ang boses kung may dadaan. At dumaan nga. Una, katahimikan yung may tunog. Tunog malalim na ilog sa kalagitnaan gabi. Pagkatapos, liwanag hindi mula sa lampara, kundi sa hangin. Parang may pula at asul na sumisilip sa gilid ng mata. Nang pumikit ako, halos mas maliwanag pa ang loop kaysa labas. Sa panaginip, nakatayo ako sa pampang. Ang gilog, salamin hindi tubig. Wala itong amoy. Wala itong lamig. Pero buhay ito. Sa gitna, may babaeng nakaputi na kalubok ang paa, pero hindi. Parang nakatayo sa ibabaw ng salamin, hindi nababasag. Mahaba ang buhok, nakalugay, kumikiskis sa liwanag. Nasa isang kamay niya ang rosaryo. Sa kabila, ang abani ko kagaya ng nasa tabi ko sa kama. Pero mas luma, mas may sugat. Mara, tawa niya, malinaw at mahina. Naramdaman kong kilala ko siya kahit di ko maalala kailan. Lola? Ngumiti siya, ngiting kilala ang kislap sa mata ko, ngiting kilala ang tuling ng luha ko. Huwag kang tatakbo. Wika niya. Walang galit, walang utos, payo lang. Kung tatakbo ka, makhahabol ang gabi. Kung haharap ka, maksasalita ang ilok. Paano? Ganito. Binuka niya ang abani ko hindi malakas, ngunit parang tumigil ang hangin. Sumunod ang rosaryo. Kumapit ang daliri niya sa krus. Kapag lumapit ang gutom, ipaanot mo siya sa dasal. Kapag kinamot kang dilim, ipaypay mo ang liwanag. Hindi mo sila kailangang patayin. Papaalalahanan mo lang kung saan sila galing. May umalon sa likuran ko, parang pakpak na nakamaling ang lapak. Napalingon ako, walang tao. Paharap ko ulit. Nasa harap ko na siya, hawa ang palat ko. Naramdaman ko may humihiwa sa balat ng kamay ko, maninipis, mahahaba, parang malinyang sinusulat ng tubig sa buhangin. Aray, bulong ko. Hindi sugat iyan, sagot niya. Mahinang tawa. Lagda. Lagda ng ano? Ng ilaw. Bakit ako? Dahil di ka tumitingin sa dilim para lang matakot. Tinitingnan mo para umunawa. Pakinggan mo, aniya, at tumihim ang hangin. Sa malayo, sa mismong ilalim ng salamin, may boses hindi tao, hindi hayop na umiiyak, hindi malakas, sapat lang para malaman mong toto. Anong gagawin ko pa ganyan? Huwag kang sumilip nang wala sa oras. Wika ngang boses na puti, at huwag kang pumikit kapa oras na. Tumindi ang balahibo ko. Mara, bulong niya, mahigpit ang hawa sa palat ko. Pahinawakan mo ang abani ko. Hawakan mo rin ang sarili mo. Walang saysay ang armas kong basa ang loop. Tubig ang bantayan mo dahil yan ang daanan ng buhay at liwanag sa baryo. Paano pag ginamit nila ang tubig? Ipapaalala mo sa tubig kung sino ang amo. Sagot niya. Bahagyang tumawa. Parang nakakita ng alitap-tap. Hindi sila.
Sa gilid ng paningin ko, dumaan ang anino mahaba, dugo ang gilid, pakpak na parang punit na banik. Tumingin ka sa akin, utos ni Lola. Lumalalim ang boses, huwa sa kanya. Pero, huvak, ulit niya, mahina para matalam. Tumingin ka sa ilaw. Tumingin ako sa kanyang mata, doon ko nakita ang ilok sa loob. May maliit na bangka. May dalawang kandila na hindi namamatay kahit umulan. Mara, huling bulong niya, bukas, may magtuturo, makinig. At pag may amoy lupa, wag mo nang tawagin ang takot sa pangalan, tawagin mo ang liwanag. Tinakpan niya nga abani ko ang refleksyon sa pagitan. Naming dalawa uminit ang hangin. Parang kaping bagong bukas ang takip. Nagising ako. Nakaupo ako sa papag. Hinihingal na parang hinabol ngang aso. Basang-basa ang palat ko, hindi pawis dugo. Manipis na guhit-guhit ang balat, hindi malalim. Prototo. Anak, boses ni nanay, praning napagod. Mara, okay lang ako. Ne, sagot ko, kahit umikot ang mundo. Nanaginip lang. Lumapit siya. Inilawan ang palat ko. Namilo ang mata niya. Ngunit hindi siya sumigaw. Lagda, bulong niya. Parang naalala ang isang awit. Ganyan din ang palat ng nanay ko nung una. Si Lola ang nakita ko. Sabi ko, nang inggilit ang luha. Nagsalita siya. Tinuruan niya ako. Magpaypay ngang, liwana. Hinawag ka ni nanay, ang mukha ko malamig. Ang kanyang palat, pero matatak ang pulso. Pag sinabi ng dugo mo, makinig ka, aniya. Pero huwag mong kalimutan kumain. Napatawo ako pilit. Kahit sige na nga hiwaga. May sinigang pa rin sa mundo. Bumangon ako. Nilinis ko ang palat ko. Pinahiran ng asin na binigay ni Mang Lino Kumirot. Pero pagkatapos ay gumaan. Tiningnan kong mabuti ang abani ko sa mesa. May maninipis na hiwa sa gilid na hindi ko napansin noon. Parang tanda ng laban na natapos na, ngunit hindi lumisan. Lumabas ako sa bakuran habang madilim pa ang langit. Sa pinto, nilagyan ko ang asin ang gilid, hindi bilang pada, kundi bilang paalala. Sa bintana, ipinuwesto ko ang dahon na iniabot ni Aling Pilar. Sa sampayan, pantay ang matela, may hamo sa dulo, parang mga luha na natutulog. Pabalik ko sa loop, naupo ako sa harap ng lampara. Inilata ko ang rosaryo, ang asin, at ang abani ko, parang tatlong notang isang kanta na di ko pa kabisado. Lola, bulong ko, kung may laban pa, handa na akong makinig. Sa kadumaan ang unang puting ang umaga sa dingding musika ngang bagong sikat. Hindi ito pangako ngang sarap. Paalala lang na meron pang oras. Hapon na naman ang tutuktok at ang lamay ay magpapatuloy. Pero ngayong araw, may ritual na ibabahagi si Mang Lino para sa bantay ng ilok at sa baryong kulang sa tulok. Sa pagitan ng rosaryo at abaniko, may salitang bubuka, pinili. At sa gabi, bago muling makbukas ang pakpak sa kawayanan, may dasal ng nakahanda, hindi perpekto, pero buhay. Sa sumunod na mga araw, papasok ako sa lihim na iniwan ng mga nakaraan sagradong ritual. Asin na may liwanag, tubig na may pangalan. At kung papalarin ang tapang, matitikman ngang dilim ang alat ng panata. 3 gabi matapos ang lamay ni Nena, hindi pa rin bumabalik sa katahimikan ang Barangay San Roque. Ang maaso, tila may hinihintay. Ang gabata, hindi na lumalapit sa ilog. At ako si Mara, parang nilaladyan ng bigat ang bawat paghinga. May bahit ng dugo sa panaginip ko at bawat pagising may amoy lupa pa rin sa hangin. Anak, kumain ka muna. Paalala ni nanay habang naglalagay ng lugaw sa mangkok. Hindi pa ako gutom, ne. Pa hindi ka kumain, hindi mo malaabanan yang lamig. Lamig. Ganyan na ang tawa niya sa takot ngayon. Para bang sakit lang na puding lunasan ng sabaw at dasal. Ngunit hindi basta lamig to. Ito yung humahaplo sa batok mo kahit walang hangin. Yung may hiningang hindi sa'yo pero sa'yo nakatuon. Nang matapos akong kumain, naupo ako sa tapat ng lampara. Nilata ko sa mesa ang 3 bagay. Rosaryo, asin, at abaniko. 3 bagay na parang 3 utos. Magdasal, magbantay, at huminga.
Tiningnan ko ang abani ko mabigat sa tingin, pero magaan sa kamay. May manipis na guhit sa gilid, parang sugat ng liwanag. Parang sinadya, parang ginamit na dati. Kung totoo nga yung sinabi ni Mang Lino, bulong ko sa sarili, nadugo nga, manunugis ang dumadaloy sa amin. Bakit ako? Bakit ngayon? Kinagabihan, dumalaw na naman sa akin ang panaginip. Hindi ito tulad ng manauna. Ngayon maliwanag, parang tanghaling tapat pero walang araw. Sa paligid puro tubig, pero hindi ako lumulubok. Sa gitna ang kawalan, naroon muli ang babaeng nakaputi si Lola. Ngunit ngayong gabi, hindi siya maisa. Sa likod niya, may maanino mababay rin, nakasuot ng puti, hawa-hawa ang abaniko at rosaryo, lahat tahimik, lahat nakatingin sa akin. At sa gitna nila, may tinik na bumubulong. Ang dugo ng ilok, hindi lang dumadaloy, minsan dumidili ng tapang. Lola, bulong ko, anong ibig sabihin noon? Ngumiti siya, ngunit ang ngiti niya ay may bigat. Hindi ka pinili para matakot, pinili ka para makarinig. Makinig sa ano? Sa sigaw ng tubig, biglang umalon ang paligid. Sa gitna ng alon, may mga mata marami kumikislap sa ilalim ng tubig. Isa-isa silang sumisigaw, pero walang tunog. Tanging dugo ang lumalabas sa bibig nila, kumakalat sa tubig na parang tinta. Bakit mo ko pinapakita nito? Halos pasigaw kong tanong. Para maalala mo, sagot ni Lola, na may ipinasa sayo ang ugat mo. At ang ugat na yan, gising na ulit. Nang hinawakan niya ang kamay ko, nagliyap ang balat ko hindi sa sakit kundi sa liwanag. Mula sa palat ko, lumabas ang ngalinyang nakita ko noon ngayon, pula na, kumikintab. Ang dugo ko parang umaawit. Anong gagawin ko rito? Pakinggan mo, sabi niya. Kapag dumaan ang hangin na may amoy lupa, wag mo na siyang itaboy. Batiin mo. Pero kapag nagsalita, saka mo siya paypayan ng liwanag. Pagkatapos noon, biglang nangitim ang paligid. Nawala si Lola. Ang nga babaeng nasa likod niya, isa-isang lumubok sa tubig. At ako naiwan sa gitna ng pakikot na abaniko, umihip maisa. Nagising ako sa malamig na pawis. Basang-basa ang palat ko, at sa gitna, may manipis na marka parang nasunog ng sinak. Anak! Sigaw ni nanay mula sa kabilang silid. Okay ka lang? Opo, sagot ko. Nanginginig ang boses. Panaginip lang po, pero hindi yun ordinaryong panaginip. Kinuha ko agad ang abaniko. Sa ilalim ng ilaw, nakita kong may manipis na bakas ng dugo sa dulong kahoy. Hindi ko alam kung saan galing o sa panaginip. Lumapit ako sa bintana, binuksan ko ng kaunti ang kurtina. Tahimik, walang hangin. Ngunit sa lupa sa labas ng bahay, may mga bakasing paa mahaba, manipis, parang hindi pantay ang bigat. Isa, dalawa, tatlo, at sa dulo, may nakasulat sa puti gamit ang kuko. Nagising na. Kinabukasan, dumiretso ako kay Mang Lino. Nasa ilalim siya ng puno, naglalagay ng dahon sa maliit na palayo. Lino, tawa ko, hingalang dibdib. May panaginip ako. Lahat ng panaginip ay pinto. Sagot niya, hindi pa rin tumitingin. Depende sa iyo kung bubuksan mo. Pero sa panaginip na yon, nakilala ko si Lola. Tumigil siya, saka ngumiti. Magaling, nakikinig ka na. Bakit ako? Tanong ko. Bakit ako ang nakakakita? Dahil gising na ang dugo mo. Sagot niya. At ang nga nilalang na kinakalaban mo, na amoy yon. Umupo siya sa tabi ko. Dahan-dahan. Ang nga aswang at mga manananggal, hindi basta halimaw, sila ang manaligaw makaluluwang ginising ng gutom, hindi ng laman, kundi ng liwanag. Paanatapuan nila ang ilok, gusto nilang angkinin ang linis. Paano ko sila pipigilan? Hindi mo pa kaya. Sagot niya malamig. Pero pwede ka nang magsanay. Tinuruan niya. Akong gumawa ng asin na may dasal hinihalo sa tubig habang binibigkas ang salitang liwanag, lumubok ka sa alat, dilim, huwa kang humawa sa tubig.
Tinuruan niya akong buksan ang pandini sa hangin. Makinig ka, sabi niya. Hindi lahat ng kaluskos ay hayop. Minsan, yon ang galaw ng galit. At sa gitnang patuturo, sinabi niya ang pinakamahalaga. Huwag mong labanan ang gabi sa galit. Labanan mo ito sa katinuan. Sa bahay, habang naglalaba ako sa ilog, napansin kong kumikintap ang tubig tuwing pinapaypayan ko ang tela. Ang makbula. May banayat na liwanag, parang kumikilos ng kusa. Hindi ko alam kung guni-guni lang, pero parang sumasagot ang ilog sa bawat paggalaw ng kamay ko. Tumingin ako sa langit. Lola, nandiyan ka ba? At sa mismong sandaling yon, umihip ang hangin mahinang paypay na parang sagot. Hindi ako natakot. Sa unang pagkakataon, hindi. Kinuha ko ang abani ko, binuka, at marahang pinaypayan ang tubig. Kung may dilim na darating, bulong ko. Alam ko na kung paano huminga sa gitna nito, pero nang sumapit ang gabi bumalik ang bangungot. Ngayon mas malinaw. May nilalang sa likod ng kawayanan lalaking mahaba ang katawan, may pakpa na parang tuyong dahon, at mga mata na parang basa na buwan. Humahabang siya, mabagal. At sa bawat yapak niya, tumutulo ang dugo sa lupa, humahalo sa tubig na ilog. Hindi pa ngayon sabing boses ni Lola sa loob ng panaginip. Pero paparating na siya. Paano ko malalaman kung kailan? Tanong ko. Makikita mo sa tubig. Sagot niya, kapag ang liwanag ay umitim. Nagising ako sa sigaw na yon. Sa labas may kumalabog. Lumapit ako sa bintana at doon ko nakita isang anino sa tapat ng pinto na kayuko parang nakmamasit. Hawak ko ang abani ko. Hinaplos ko ito ng daliri, marahang binuka. Kung toto ka, bulong ko, makinig ka, hindi ako takot. Tahimik. Tanging tuno ng tubig sa ilog ang naririnig ko. Ngunit sa lupa sa labas, may bagong bakas kang paa sa tabi nito, may iniwang piraso kang pakpak, itim, manipis, amoy usok at lupa. Kinabukasan, pumunta ako muli kay Mang Lino. Lino, sabi ko, bumabalik na siya. Tumangos siya, hindi nagulat. Iyan ang sinasabi ng dugo, aniya. Hindi ka pahanda, pero hindi rin siya makakapaghintay. Bago ka sumaba, kailangan mong kilalanin kung sino ka. Paano? Dito. Kumuha siyang palayo, nilagyang tubig asin, at sinindihan sa ilalim ang maliit na apoy. Tumiti ka, utos niya. Huwa kang kikilos. Tinignan ko ang tubig. Sauna. Refleksyon ko lang. Pero unti-unting nagbago. Lumabas ang mukha ni Lola ng ibang babaeng labandera na mga di ko kilala pero kilala ng dugo ko. At sa gitna nila, ako may hawak na abani ko na nagliliyap sa liwanag. Mare, sabi ni Mang Lino, ito ang dugo ng manunugis. At ngayong gabi, magsisimula na ang tunay mong pagkagising. Sa labas, nakahanda na ang gabi. Tahimik ang baryo, pero mabigat ang hangin. Hinawakan ko ang abani ko, tiniklop, saka isinilit sa bag. Ngayon ko lang naramdaman na hindi ito basta gamit. Ito ang alaala ng nauna, ang panata ng dugo ko. Asa dilim ng ilog, alam kong may matang na abang hindi lang ng takot, kundi ng tugon. Sa susunod na gabi, hindi na ako labandera lang. Ako na ang bantay ng tubig. At kung totungang nagising ang nilalang sa ilog, ako rin. Araw na tila nakalimot ang araw. Umagang walang gana, hapon na hindi natapos, at gabing namamadaling sumapit. Sa buong San Roque, parang may kumot na abo na nakatalubong mabigat. Walang usapan sa tindahan. Tanging singhot ng kape at kaluskos ng upuang kahoy ang gumagala. Sa loob ng bahay, si nanay ay paulit-ulit lang ang paalala, kumain, makpahinga, huwa, makpagabi. At ako, nakadikit ang tingin sa ilok parang may takdang oras ang pahinga ko na doon din kumukuha ng kumpas. Ana, sabi ni nanay, nilalapa ang mangkok ng lugaw. Pakinggan mo ako. Kapa umambon mamayang gabi, makulong ka. Tingin niyo po, ulan. Hindi ulan ang darating, pero basa ang hihip. Napatingin ako sa bintana.
Kumislot ang kawayanan, parang batang napipigil ngang iyak. Bubuksan ko lang yung pangilaw, sagot ko, at ilalapit ang asin sa pinto. Iswat mo yung rosarya, at wakang alas. Hindi ako alis ne. Totoo ang kalahati niyon. Ang isa pa hindi pa sigurado. Bago lumubog ang araw, dumaan ako kay Mang Lino. Nakapos siya sa bangkito, may hawa na palayo na may tubig ilok at asin, may ilang dahon ng tanglat at suwop. Lino, bungat ko, ang hangin, parang umungol. May panawagan. Sagot niya, hindi tumitingin. Hindi para sa lahat, para sa iyo. Paano kung hindi ko kaya? Huwag mong tanungin yan sa akin. Sagot niya, saka ako tiningnan diretso, itanong mo sa ilaw sa loob mo. Totoo darating siya ngayong gabi? Tinapik niya ang palayo. Ang dilim kapah na gutom, naghahanap ng pista. Piyesta mo ang takot kung kakainin mo rin. Ikaw ang talo. Anong gagawin ko? Sumagot ka lang kapag ikaw ang tinanong. Sagot niya. At pag hinawakan kang gabi, hawakan mo rin ang sarili mo. Huwag mong ibigay sa una niyang hila. Inabot niya ang isang maliit na butlya. Tubig liwanag, sabi niya. Tubig ilok na binasbasan ko sa umaga, hinaluan ng asin at dasal. Huwag mong aksayahin. Paano to ginagamit? Pa lumapi ang papa. Ipunin mo ang hininga mo, banggitin mo ito. Inilapat niya ang palat sa dibdib ko. Maingat, tanglaw ilok, iligtas mo, dahan-dahan, hindi pa sigaw. Parang panalangin, hindi parang panalangin. Umuwi, akong may boteng nakalagay sa bulsa, may rosaryo sa lig, may abaniko sa kamay. Sa puso ko hindi tapang, kundi pakpayag, mas mabigat iyon. Namak dilim, nakbukas ang langit hindi pa buhos, ngunit sapat para kumapit ang lamig sa bato. Ang ambon, parang kinakalkal ang bubong. Sa kawayanan, may pagaspas ng maraming dahon. Sabay-sabay, pero may isang tuno na hindi kasama pakpak na basa, mabigat, sinasanay ang sarili sa ihip. Anak, paalala ni nanay, dito ka lang. Huwag kang lalapit sa bintana. Tumango ako, inilagay sa mesa ang asin. Inilata ang dahon sa gilid ng bintana at itinapat ang lampara sa dingding. Matutulo na ako, wika niya, pero hindi natulo ang pulso niya. Dito lang ako ne. Pumasok ako sa maliit naming silit. Inilapa ko ang abaniko at boteng tubig liwana sa paanan, rosayo sa dibdib. Naupo ako sa sahi, nakatalikod sa bintana, pinakingan ang ambon na nagiging buhos. Kumakabok ang dibdib ko, pero may ritmo parang kaskas at piga, parang labanang marunong huminga. Doon ko unang narinig ang paglapak, hindi tunog ng paa, kundi kuko na dumadapo sa ugat ng puno sa likod ng bahay. Sunod, pakaskas sa kahoy na parang dila ang gabi. Huwag kang tatayo, sabing loob ko. Huwag kang unang sumulyak. Kung sino ka, bulong ko. Hindi inaalis ang tingin sa sahig, naririnig kita. Sumagot ang pakpak dalawa, mabigat, basa. Sinalo ng ulan ang bawa hampas. Manunugis, boses na parang giniling sa bato. Hindi galing sa labas, galing sa gilid ng tenga ko, para bang bumulong ang paddle. Hindi iyon ang tawa ko sa sarili ko. Sagot ko, mahina. Ako si Mara. Mara, hinalukayang boses ang pangalan ko. Masarap sabihin. Kilala ko ang amoy lupa mo. Dakdak ko, humahawa sa rosaryo. Hindi ka panauhin dito. Tahanan ko ang gabi. Sagot niya, nakatawa ang tuno. At gutom ko ang dalisay. May biglang dampi sa bintana diin na parang mangangagat ang kahoy. Sumirit ang lamig sa silid. Walang hangin, pero gumalaw ang kortina. Huwag tumingin. Huwag. Nangalumbabang saglit ang katahimikan. Pagkatapos ay sumipol ang pakpak at sa isang iglap, napital ang isang ipit ng sinampay sa labas lagapa sa lupa. Tinindigan ko ang loob ko. Binuka ko ang abaniko mahinahong tiklop, hindi palo. Kinuha ko ang boting tubig liwana. Kung darating ka, bulong ko, dito ka na.
At dumating siya. Hindi nabasa ang bubong. Umusli lang ang dilim. Dumikit sa siwang. At pumasok ang amoy usok at amoy lupa. May mahahabang dilengang anino na dumausdos sa dingding. Para bang hinahaplos ang kahoy para kilalanin ang tahip ng bahay. Tumayo ako, hinarap ang pintuan ng silid, hawak ang rosaryo, ang botlea, at ang abaniko. Nanay, tawa ko kalmado, huwa kayong lalabas. Anak, huwa po. Tumigil ang yabat niya sa kabilang silid. Saglit na nakdasal, ang bahay namin gamit ang katahimikan. Manunugis, bulong ulit ng boses, mas malapit, tikman mo ang gabi. Hindi ko yan kinakain. Sagot ko, marahang humakbang. Binabanlawan ko. Sumirit ang halaha na walang bibig. Sumabay ang kulok, isang mahabang guhit ng puto sa langit. At nakita ko siya hindi sa bintana, hindi sa pinto kundi sa say, sa munting lawang tubig ulan na pumasok sa siwang. Sa reflection, nakaluhot ang nilalang sa may ugat ng punong malapit sa likod bahay. Katawang lalaki na baluktot, pakpak na parang tuyong dahon na ibinabat sa puti, balat na pinaso at tinastas ng oras. Ang mukha, punit sa gilid, may ngiti na walang saysay sa tao. Hindi mo ako makikita sa taas, bulong niya, dahil sa ilalim ka marunong tumingin. Kaya kong tumingin pareho, kung ganon, tingnan mo. Sa isang hampas, lumunda siya hindi pumasok. Pero umabot ang kuko sa siwang ng bintana, kinalmot ang kahoy at umalingasaw ang amoy lupa. Ngayon, bulong ko sa sarili. Oras na, inangat ko ang boteng tubig liwanag. Sinapo ang lakas ng dibdib at dinikta ang salita, hindi.